So we receive our UV sterilizer lamp. So it can cover may warranty po siya. And it kills bacteria by emitting ultra or UV rays at a wavelength of 185 nautical miles, or changing the DNA structure of the microorganisms so that the bacteria immediately die or cannot reproduce the offspring for sterilization purposes. So, voltage niya, charging 2 hours. So, let's open it. Cute naman. Kasi nga, pero mainit ha. Init na. Ang init na niya. Ang init na niya. Binuksan ko. Ganito lang kaliit. Kasi charger. So, ito yung cord. So, ito natin yung cord. Dangerous for skin and eyes. So, to pag i-on mo, dapat, wala ka dito sa room. So, charge. Yung lumang, ang tawag din sa lumang cord, ang tawag doon. C-type ba yan? C-type ba yung bago ngayon? So, charge natin. Dito. And nag-night siya. Saan yung on na to? Pipindutin sa ilalim. Start and stop. So, charge ko muna ng 2 hours. Okay. Balikan ko yan. I-review natin yan. I-review natin ang UV sterilizer lamp. So, yan. Tinetesting nga po natin. At syempre, nag-sterilize na rin tayo sa bed natin. So, coverage po daw yan is around 10 square meter. So, lilipat ko ulit sa ibang area naman. Para talagang lahat ng area ay ma-sanitize. So, tapos na tayo sa banyo kanina. So, now, sa bed naman. And then later, sa isang part ng bed. Okay.